Hello po kakabsat, and for today's video pala kakabsat, nandito po tayo sa Gaku River. At alam nyo naman po ngayon po kakabsat, napakainay. Buti na lang po kakabsat, dito kami pumunta at napakalamig ang tubig. At bago kami pala makapa-entrance po dito po kakabsat, ay kinakailangan po namin magbayad ng entrance fee. Kahit anong oras ka nang umuwi, basta makabayad ka pre. At habang nakabayad na po tayo po kakabsat, pupunta na po tayo sa pupuntahan natin. At karamihan po dito po kakabsat, marami ding taong pumupunta po dito kasi napakainit ang panahon. At naglalakad po kami dito po kakabsat kasi napakainit ang panahon. At unang padyak pa lang po dito sa tubig po kakabsat, napakalamig at sariwa. At kitang kita nyo naman po kakabsat, napakalinaw ang tubig. At tayo habang naglalakad po kakabsat, makikita mo sa daan na puros kahoy na sa paligid. So this way to Kubo ni Goryosos. Yan yung mga Kubo for rent po nila po dito guys. Tamang tama ka po dyan po kakabsat. Pagpasok po natin po dito po kakabsat, may makikita po tayong mga kubo dito. At kitang kita naman po natin po dun po kakabsat, every kubo may 200 or 250 pesos na bayad. Kaya ano pa bang ginagawa nyo po dyan po kakabsat? Tara at itur na yan po kakabsat. At habang nandito na po tayo po kakabsat, yung iba natin po kasama dito po kakabsat, nag-ihaw rin po sila ng mga karne. Ay syempre ulamin yan, hindi pulutan. Charot, sila po pala yung mga kasama po natin po dito po kakabsat. Marami po kami dito po kakabsat. We're family. Kahit natalo man po kami sa competition po kakabsat, naragsak kamlatta. At least we try our best. At kitang kita nyo naman po yung mga iba po dito po kakabsat, napaka-busy nila. And at sa wakas, makakain na rin. Charot. Sadot bumangon ka, kita eman ti aglawlaw. Siksikalat na kaidan ay nakakumot kapailan. Nuket di bimangon kan, itarayamon tanagiddaam. Ayat mula makadanon kan, jay dulang nga kapanganan. Nagkas ang mikde tatukarin si ka, sadot pa more. Bye.